Napanood niyo po ba yung pagdinig ng Senado kanina patungkol po sa prangkisa ng ABS-CBN? Ikaw, Peter, napanood mo ba? Medyo yung iba, no? Hindi ko natapos. Pero yung ilang mga tanong, inabot ko. Yun. Ako po, hindi. Hindi, konti lang din. Hindi, inabot ko yung ibang tanong, pero walang kwenta yung mga tanong. Oh, si Lito Lapid, inabot ko eh. Ah, ganun ba? Oo. Oh. Nagtanong ba? Oo, oh, nagtanong. Ba? Sa kauna-una ang pagkakataon eh. Oo, ko, oras nang himala. Oo. Oh. Kanina yun. Eh, bueno, mga kaibigan, lumabas ang katotohanan. Siya lang ang katotohanan dun eh. Ang katotohanan po, kaya ano man ang ipintas mo dyan, kaya ano man ang mga bias sila, eh hindi ho yun ang basihan sa prangkisa eh, mga kaibigan eh. Kumbaga sa kuha, kukuha ka ng passport, kung ano lang yung basihan sa pagkuha ng passport. Oh, yun lang. Yun lang, doon ka lang. Mm-hmm. Ha? Kasi yun ang itinakda ng pamahalaan at ng batas, di ba? Kumbaga, sa pagtakbo mo sa politika, tatlo lang naman ang sinasabi dyan, Peter, di ba? Pagka tatakbo ka, kakandidato ka. Mamamayang Pilipino ka. Oo. Marunong kang bumasa. Oo. Marunong ka sumulat. Hindi, isa lang yung marunong bumasa at sumulat. Oo. Meron pa isa. Oo, yung age requirement. Ah, yun, yun. Depende sa posisyon na iyon tatakbuhan yung edad mo, di ba? Yun lang ho eh. Ngayon, pagka meron pang iba na ginawang requirements, eh gawin nyo munang batas yung katulad ng tarantadong komilik na yan, di ba? Eh kung ano-ano, pinatutupad na batas niya na wala naman eh. Naisip lang nila eh. Ang nangyari sa pagdinig na yan, Kongreso dapat magbigay ng prangkisa, nakikialam ang Solicitor General, nakikialam pa ang Senado. Hindi naman Senado nagbibigay niyan eh. Eh, hindi, pero in aid of legislation daw yun. Oo, pero pagdating sa prangkisa, si Kongreso lang may kapangyarihan yan. Mali. May kapangyarihan sa pagbibigay ng prangkisa, Kamara. Ano yun nga, Kongreso? Eh, ang Senado, Kongreso yan eh. Yun nga, mababang kapulungan. Oo, di ba? Yun ang liwanagin ng tao. Oo. Kasi pag sinabi mong Kongreso, akala nila, ano lang yun? Yung House of Representatives. Nagkagulo-gulo eh. Nakialam ang Solicitor General. Gusto mo, makialam ang Korte Suprema. Hindi, merong katwirang magpa-imbestiga ang Senado. Lalo na sa curtailment of press freedom. Yun, no? May mga aspeto na pwede nilang imbestigahan talaga. Hindi na, yung imbestigasyon naman nila, hindi naman nila sinasabing sila magbibigay ng ano eh. Ng prangkisa eh. Ang sinasabi nila is iniimbestigahan nito, di ba? Kaya yung iba nalilito eh, gumugulo usapan. Nagkakaroon ng pagdahilan ng mababang kapulungan ng Kongreso na patagalin yan. Hindi, at saka ano, binubuli nila ngayon yung Senado. Oo. Kasi binigyan nila ng forum. Di ba? Na makapagsalita yung mga ano rito, yung mga stakeholder, kamukha nyo. Stakeholders at saka yung mga affected sectors, di ba? Kung sakasakali, doon sa ano yun, aspeto ng press freedom, di ba? Meron silang karapatan, hindi nyo pwede sabihin, walang karapatan yun. May karapatan yun, lahat pwede nilang paimbestigahan. Ganon din naman ng Kongreso eh, di ba? Minsan nga, iniimbestigahan na ng Senado, iniimbestigahan pa rin nila eh. Di ba? Kasi may power sang ano eh, ang Congress. Pag sinabi mong Congress, hindi ho lang yan Kamara o yung House of Representatives. Kasama po ang Senado, yan ang Congress, mga kaibigan. Pero sa pagbibigay ng prangkisa, eh, maliwanag yun. Ang Kamara lang ang merong kapangyarihan. Pero mga kaibigan, ito, nambubuli ngayon yung Kamara. Binubuli nila yung Senado. Ano raw yan? Ano yung ginawa ninyo? Oh. Paano?
na insulto sila. Kasi lumabas ang katotohanan doon eh. Kung doon sa Kongreso, hindi naman... Bakit doon di sila nagsagawa ng ganyan? Mm-hmm. Kayo pala may kapangyarihan magbigay ng prangkisa, di dapat nagsagawa rin kayo ng investigasyon nyo. Yun nga eh. Hindi ba? Dinidelay nila yan eh. Sinusuppress nila talaga eh. Mga kaibigan, kinakartel yung pag na ang tao makapagsalita, makapagpaliwanag. Kaya... Magkaroon ng equal opportunity. Eh dito sa investigasyon ng Senado, di ba? Parang sinasabi nila eh, hindi binigyan ng equal opportunity itong advertisement na ni Pangulong Duterte na mai sa publiko, mga kaibigan, sa kabila na nagbayad siya ng advertisement charges. Mga kaibigan, ano yun? Ano tawag mo ron? Bakit kayo ginagawa nyo yun? Di ba? Ayaw nyong pagsalitain yung panic, di ba? Ng iba. Gusto ninyo, kayo lang ang mag-deliberation, di ba? Alam nyo, sa mga deliberation, kailangan yung pong consultation talaga, hindi ba? Especially, sa totoo nga niyan, pati sa mga public hearing eh, dapat pinatatawag yung publiko eh. Oo, hindi kaya, naman nila pinatatawag eh. Kaya nga public hearing. Tinetelevise nila eh. Di ba? Paano makapagsasalita yung tao kung nanonood ng TV? Mm. Di ba? Pero ang talagang lumabas dyan, mga kaibigan, pagpaumanhin ng mga gustong magpasara ng ABS-CBN at gustong masara yan, eh hindi huro lublo yun. Kung ang sasabihin lang natin, isara. Mm. Di ba? Kung ang sasabihin lang natin, pabor tayo sa pagsara, eh pakita nyo muna yung proof na talagang yan ay kailangang isara. Ganun tayo eh. Otherwise, sisirain natin ang rule of law. Mm-hmm. Di ba? May utang, di magbayad. Yun, lumabas ngayon sa Senado, di ba? Yung sa investigasyon na yun. Yun ang maliwanag dyan. Na walang dahilan eh. Oo. Wala maipakitang valid proof o anumang basis na valid ang gobyerno para ipasara yan. Lahat alam niyo kung ano tawag dyan? Yung binibigay, yung sinasabi nilang katwiran, nagalit niya si Presidente. Nababuyaan niya si Presidente eh. Mga kaibigan. Jesus Mar Joseph. Nababoy siya. Di ba personal yun? Oo. Oh. Nagalit. Before election yun, naging presidente ka na. Di kalimutan mo na. Total, nanalo ka na. Di ba? Hindi na issue. Oo. Yun ang sinasabi na. Alam niyo kung ano tawag nun sa katwiran nila? Yung justification nila? Na wala silang valid issue to justify yung pag-deny sa renewal ng prangkisa ng ABS-CBN. Alam nyo kung ano tawag doon. Yun ang laging mapapansin ninyo na estilo. Doon, yun ang ginagawa nitong mga tagapagsalita at trumpeta ng administrasyon. Ang tawag ho dyan, nagbibiyak sila ng buhok. Splitting hair, mga kaibigan, ang tawag ho dyan. Ano ba yung splitting hair? Ano katumbas ng Peter? Kamukha yung... Sinabi ni Panelo nung isang araw na ano yung sinabi niya nung last episode natin na yun daw yun sa ABS-CBN din yun eh. Para ipatigil. Para isara yung fraudulent practice. Diba? Pag tinignan mo yun, hindi applicable yung fraudulent practice na ipatigil mo doon sa kahulugan ng sinasabi mo eh. Kaya ang tawag doon splitting hair, mga kaibigan. Ano ibig sabihin noon? Yung katumbas no, kung meron kang sinasabi na ang isang tao ay nagbibiyak ng buhok, splitting hair. Ang ibig sabihin noon, gumagawa sila ng unnecessary distinctions. Gumagamit ng halimbawa na malayo dun sa kung sa issue, sa pagitan ng dalawang bagay,
Kung may fraudulent, hindi sa prangkisya yun. Na hindi naman po importante. Yan ang ibig sabihin ng nagbibiyak ng buhok o splitting hair. Para ka lang may masabing binibigyan, pinipilit mong ihanap ng katwiran, wala ka namang katwiran. Parang forcing the issue. Hindi naman importante. Di ba? Hindi na importante. Pagka wala dun sa kuwan, dun sa pinag-uusapan, at meron kang sinasabi para i-depensa mo yung mali, splitting hair ang tawag doon, mga kaibigan. Alam mo, may paglabag sa pagbabayad ng bis. Hindi pagbayarin. Pag-usapan natin, ano ba ang remedyo sa hindi pagbabayad ng buwis? Ano ba ang kaparusahan sa nakatumbas niya kung sakasakaling hindi pa rin niya maayos yan? Kasi pagka ang utang, walang utang na nakukulong dyan. Wala. Walang dapat makulong sa utang. Yun ang totoo. Yan ang prinsipyo ng batas. Mga kaibigan. Kaya may tinatawag ng mga tax amnesty. Kailangan magbayad ka, magpe-penalty ka lang. Meron talagang solusyon, di ba? May remedial na kwan. Hindi patitigilin mo. Hindi yung pahihinto mo. Tapos sabi ni Bato nung isang araw, di ba? Paano naman na niya? 11,000 lang yung makukuha dyan, mawawalan ng trabaho. Paano naman yung sambayan ng Pilipino? Tanong mo yan sa Pogo. Paano naman yung di nagbabayad na dayuhan? Special treatment. Pumapasok dito, hindi dapat magtrabaho, nagtatrabaho. Hindi nagbabayad ng buwis. Nangingidnap dito. Ba't di nyo sinasabi sa inchik yan? Paano naman ang sambayan ng Pilipino? Balikan natin yung sa ABS-CBN. Mm-hmm. Di ba pig-usapan dyan is franchise? Franchise. Kung meron violation ka sa franchise, may nilabag ka ba sa prangkisa mo? Kasi yung buwis, that is another aspect. Madaling remedyo. Halimbawa, ano ba ang pwede mo maging paglabag sa prangkisa? Paglabag, ang sa prangkisa, ikaw mag-air lang doon sa mga programang para sa'yo. Hindi ka pwedeng, yung pay-per-view, ganun. Hindi pwede yun eh. Pwede. Ha? Pwede. Hindi, sabi nung hindi raw pwede. Pero nagawa daw. Sabi nila eh, ba't nabigyan sila ng Pero pinayagan sila eh. Pinayagan nga. Yun nga. Yun ang sinasabi ko. Ito pa ang isa. Ito, kung talagang i-a-apply ninyo, mga kaibigan, ang paglabag sa prangkisa, bilangin ninyo ang himpilan na lumalabag sa prangkisa. Ano yung paglabag sa prangkisa? Tanong ko sa'yo. Ang isa, yung kailangan, isa lang istasyon mo eh. Ganun eh, sa mga radyo. Yan. Di ba? Meron kasing batas eh, alam ko yan eh. Mm. Pwede ka lang mag-operate ng isang radio AM at saka FM tigisa sa Metro Manila. Ayan. Isang TV station. Pero AM and FM station, kasi radio tayo eh, di ba? Matagal tayo sa radio. Yun ang pagkakaintindi natin na batas dyan sa prangkisa. Pagkatapos, may mga istasyon ah. Na ilan ang AFM nila? Ang dami. Isang network lang to ha. Ilan ang AM station nila sa Metro Manila? Ilan din ang FM nila sa Metro Manila? Yun, paglabag yun. Yan ang paglabag sa prangkisa. Oo. Na sinasabi, mga kaibigan. Ano pa? Sige nga. Ano pa? Ako, yung sinabi ko kanina, yung ang pwede mo lang ipalabas o i-air ay yung nakasaad lang sa prangkisa. Hindi yung kukuha ng pay. Hindi, masagimuot pa yan eh. Kasi hindi naman alam yan nung walang prangkisa. Siyempre, nakakaalam lang nun yung may prangkisa. Tayo, nalalaman natin na bawal yung mag-operate ka ng higit sa isang AM and one FM stations sa Metro Manila ang base mo, hindi ba? Kaya nga dati, di ba, meron mga network na meron silang provincial station. Di ba? May mga istasyon kung saan.
Oh. Ngayon, ito pa ang isa. Kung hindi paglabag ito, yan ang dapat ninyong itanong. Yan bang prangkisa issued doon sa, at tulad niyan, ABS-CBN, binigay mo yung prangkisa sa kanila, kung sino yung owner niyan. Yan ba pwede niyang ibenta? Hindi. Oh. Yan ang tinatanong ko. Oo. E di imbestigahan nyo lahat. Oo. Oo. Eh, meron bang ganun ng ABS-CBN? Dalawa ba ang AM nila? Wala naman eh. Mm. Isa lang ang AM nila, isa lang ang FM nila. Mm. Di ba? Eh, pero marami dyan ah. Dami. Oo. Yung mga kalaban nilang istasyon. Mm. Ilan ang FM, ilan ang AM. Mm. Mga kaibigan. Oo. Ngayon, pangalawa, hindi naman silang original na franchise holder eh. Kasi ang prangkisa, hindi mo pwedeng isalin kung kanino binigay yan, binigay sa'yo. O di sa'yo yan. Sa'yo. E binenta mo. E hindi mo pwedeng ibenta yun. Mm. Violation ng franchise yun. Mm. Mga kaibigan, hindi naman sila inisyuan, ikaw eh. Bakit mo binenta ron? Oo. Ang dami rin yan. Oo. Ano sa palagay ninyo? Eh kung ano mga violation pinag-uusapan nyo, yun ang violation sa franchise. Eh hindi naman violation sa franchise, idinudugtong nyo dun sa prangkisa. Meron pang pwedeng sabihing violation dyan eh, yung frequency. Yun na nga. Sasabihin mo, ang frequency mo ganito, 50, ang gagamitin mo lang 20. Iyon, isa pang hindi, violation. Hindi yun eh. Oh. Meron pa akong alam eh, yung pinagpapalit yung frequency. Yun. Ganon. Di ba? Oo. Oh, pinapalit niya, binibenta niya. Yung, binibenta. Halimbawa, nandito siya sa mas mababang frequency. Oo. Oh. Binibenta niya yung pag may nag-offer, palit na lang tayo. Nasa dulo yung isa eh. Oo. Oh. Mahirap mapakinggan eh. Kung sa'yo buti binigay, na nasa gitna tayo. Sa'yo lang yun. Oo. Oh. Kasi yung frequency, hindi mo naman right yun eh. Privilege lang yun yung binibigay sa'yo. Yung prangkisa per se is privilege. Privilege yun, hindi right. Kaya mga kaibigan, yun. Kaya kung kanino lang ibinigay yan, yun lang ang binibigyan ng privilege. Yan, privilege yun lang. Eh, ba't mo ibebenta? Oo. Di ba? Kaya yung pagdiri. Yung pambentahan ninyo, pinagtibay ba ng Congress yun? Dapat kung meron kayong transaksyon, ibebenta mo yung istasyon mo, aba, eh, pagtibayin nyo yan, siguro dapat sa Kongreso. Hindi pwede, kasi pag wala ka ng pag hindi na sa imprangkisa, anytime, yun ang pwede nang i-revoke. Oo. Oh, alimbawa, yung may-ari, na-bankrupt na, hindi niya na kaya, wala lang siyang pera. Oo. Oh. Ibenta yun. Yun nga, tinatanong natin kasi, hindi. Ang pagkakaintindi natin sa prangkisa, kung sino yung franchise holder, grantee, oh, ha? O yung binigyan ng prangkisa, eh yun lang ang pwede mag-operate niyan. Hindi mo pwedeng i-transfer ang ownership kasi ikaw yung binigyan. Oh, yun ang pag-violation sa prangkisa. Paimbestigahan nyo yung iba. Oh, ang dami. Ayoko lang magbanggit eh. Oh, ang dami ko alam yan eh. Mm. Yung ano, yung binenta yung mga istasyon nila. Mm. Oh, tapos eh, nag-ooperate. Meron pa nga congressman eh. Nag-ooperate ng radyo, binenta niya, binili sa kanya yon. O paano napunta sa iyan? Hindi naman ikaw yung binigyan ng franchise. Ang daming katarantaduhan eh, ha? O ngayon, ito namang balita tungkol nga sa palala ng palala na ano, na problema po dito sa nagiging peste na eh. Oo. Itong sakit na ano, COVID, di ba? COVID. Itong COVID-19, mga kaibigan. Peste na ho, lumalabas ito sapagkat sa Italy, ha? Sa Italy, ikwan eh. Nag-lockdown sila eh. Oo. Nagmala ko sa isang lugar yun, pero mahigpit na sila ngayon. Pati yung mga tourism nila, apektado dahil pinatigil nila mga kwan, ang mga operation, pati yung train. Oo. Ha? Pinatigil din. Oh. Sa South Korea. South Korea, palala ng palala. Matindi ron. At sila, mayroong mga ginagawang mga measures. Mm. Katunayan eh.
Itong ang ano, itong ambassador natin sa China, mga kaibigan, yung ambassador mismo ng Pilipinas sa China, ha? Eh, meron ding ipinabalita, mga kaibigan, na, kuha, na, anong sabi niya? Andali, ay, nahanap ko eh. Oh, malala na ang kalagayan sa China talaga. Ha? Ako, hindi naniniwalang ganun lang ang lumatigyan. Ah, iba pala to. Ito pala sa Wuhan, meron na naman panibagong doktor ang namatay. Naku, mga doktor eh. Doktor na naman. Kasi sila ang nag-a-attend dun sa kwan eh. Siyempre. May sakit eh. Ibig sabihin, ganong kalakas ang, ganong katindi, makahawa. Ito pong coronavirus. At by the way, yung mga may Rolex, bawal na raw magsuot ng Rolex ngayon. Yung relo ha? Oo. Bakit daw? May corona yun eh. Di ba yung logo, yung pinaka-emblem ng ng Rolex eh, corona, mga kaibigan. Ang dami. Nahawa na tayo sa mga luko-luko eh. Oo. Pati mga simbahan ngayon eh, isipin mo. Oo, dahil dyan, pati ang simbahan nagigpit. Oo. Itong daw si Mana Santa, yun daw ano, bawal na eh. Mag-ano ka ng agwa bendita, yung tubig. Oh, sausaw. Ah, sausaw. Bawal na rin yung hawak-hawak ka ba? Hindi, tayo nga yung hawak, pinagbawal na nila. Be una. With you. Kasi masasabi, virus be with you. Baka ganun na masasabi. Oh, ah, hindi. Sa Singapore, sinara mga simbahan. Naku. May mga simbahan isinara. Huwag na muna magsimba. Isipin mo yun, ha? Dahil lang doon sa virus. Hindi, ganyan kalala. Ganun sila ka-praning. Ha? Ka-paranoid. Oo. Eh mga kaibigan, yung abo, di ba nilalagyan dito? Oo, yung abo. Wala na, hindi na maglalagay ngayon. Hindi na. Ibubudbud na eh. Hindi, totoo. Totoo. In-announce eh. Narinig ko, napakinggan ko noong linggo eh. Hindi na, wala nang contact ngayon. Wala na. Wala nang ano eh, kaya wala na, hindi ka na makakahalik. Tsaka yung pati, ewan ko, mukhang pati yung ano, magdi-deliberasyon sila kung pwede magsubo ng ostya. Hindi, papasa na lang sa kamay mo. Dapat susyot na lang, no? Nakakakay, susyot na lang, oh. Maraming mawawalang... Parang alkansya ka nun. Pneumonia. Oo. Kaya lang... Yung ang ayaw na ayaw silang pumayag, eh, isanitize daw yung pera. Oh. Yung mga pera. Oh. Kasi yan eh, paglipat-lipat ng kamay eh. Ha? Eh, ayaw pumayag ng mga korap. Hindi, pwede yan. Kahit may virus yan. Uh-huh. Yun, ang may virus naman, yung tao, yung pera, wala. isasanitize daw, sabi ng BSP, Bangko Sentral, hindi na hindi kailangan. Hindi na kailangan. Oh, malalaman pa eh. Yun ko. Mga kaibigan, eh alam mo, yung ano, yung kwan, yung corona, eto nga eh. Eh, palala ng palala. Katulad sa Italy, mga kaibigan. Eh, ang daming ano nun, ang daming pinagsasasara muna nila. Para hindi masyadong o maiwasan yung pagkalat niyan. Ha? Yung coronavirus. Inahanap ko Peter eh. Oh, ha, ito. Ayan, sige. Ito ho, mga kaibigan. Lahat ha, pati sine. Ayan. Oh, pinasara na. Ha? Kasama na ho sa pinasara yung... makasaysayang sinihan doon sa kwan sa Milan, Italy, Milan. Yung La Scala. Ah, oo. Ang tatanda mo, may Scala nung araw sa Avenida, di ba? Oo, Scala. Oo. Mandang ulit, bomba palabas doon. Doon. Madali sa kolon. Oo. O, ngayon, eh, pati yung carnival nila, yung Venice Carnival, yan. Yung major league soccer nila ba? Pinatigil din mga kaibigan alam mo naman mga Italian eh yan ang number one yata sa kanilang sport eh mga kaibigan eh tumataas na rin po ang pagkabahala mga kaibigan sa mga katabing bansa ng Italy diyan sa Europe ha katulad ng Austria alam mo yung Austria konti tao diyan tsaka
magandang lugar daw yan eh. Ha? Ano ho, pinatigil na rin yung rail traffic, ha? Papunta, galing at papunta ng Italy. Nako. Ha? O, pagkatapos na pinagsususpechahan na isang train papuntang southern border ng Italy, eh, nagkaroon ng pasahero, dalawa, na posibleng infected ng virus. Ha? Mga kaibigan. O, kaya ano, pati yung mga train, eh, ipinatigil. Pinagbigay alam nila sa Italy, ha? Na ititigil muna. O, pinagbigay alam nila dahil merong, ano, merong nagkasakit nga. Ha? Sumakay ng train. O, itong Eurocity 86 train na bumibiyahe mula sa Venice. Venice, di ba sa Italy yan? Papuntang Munich, ha? Sa southern part ng Germany. Oh. Three other trains were also stopped. Mm-hmm. Pinatigil din, including two regional trains and a night train from Nice. Papuntang mula Nice. Yung Nice, iba sa Italy rin? Oo. Oh. Ha? Nice. Papuntang Moscow, mga kaibigan. Oh, eh wala na eh. Pati sa kuan, di ba? Yung binabanggit mo kanina sa Korea? Sa South Korea. Oo, matindi grabe. Ha? Ayaw nang palabasin ng tao hanggat naari. Lockdown nga eh. Oo, oh, huwag na kayo lumabas ng bahay. Eh dito naman sa atin eh, bukas ang dating. Oo, oh, nang. Yung mga galing doon sa barko. Ayun. Eh ang daming Pilipino nun. Ewan ko kung ilan yung uuwi dito, mga kaibigan, na yan, wala naman tayong naririnig na ganyang measure. Di ba, matagal na natin minumungkahi sa simula pa lang, eh, kung mari, isuspend muna mga klase. Oo, wala. Dito sa atin eh. Ewan ko, bahala na yung gustong magbukas, di ba? Ang problema lang kasi dito, halimbawa, pinatupad mo yan, paano yung mga... ang ano nila eh, ang pangkabuhayan nila eh. Kung hindi sila magtrabaho ngayong araw, wala rin silang kakainin ngayong araw. No work, no pay. Oo, diba? Yun, mga jeepney driver. Oo. Oh, taxi driver. Ayan, maliwanag dyan, malulumpo ekonomiya dyan. Mm-hmm. Hindi basta babaksak, malulumpo yan. At saka ang nagpabagsak ng ekonomiya natin, China eh. Ayan. Kung tutusin ninyo, isipin ninyo. At hindi lang yan. Ang mabigat dito, eh grabe na nga ang epekto sa ekonomiya niyang, kung ano yan, natawag mo dyan, yung sakit na yan, mga kaibigan, yung virus na yan, eh akalain ninyo, nagkakatotoo na ang lahat ng ating mga ipinagpauna na posibleng maging epekto ng ating pong pagputol sa relasyon ng Pilipinas at ng Amerika. Yan, no. Sa pamamagitan ng ano tawag mo ron? Yung BFA. Visiting force agreement. Oo. Kinansila. Diba? Yung pagkansila dun sa BFA. Mm-hmm. Nakita ninyo ang epekto ngayon, mga kaibigan. Mm-hmm. Eh kasi ho, hindi man natin hulaan, yun talaga magiging epekto eh. Oh. Bakit ho? Kasi ang mga kwan, itong mga kumpanya, ang sabi, ang dahilan, nagsasara na Wells Fargo, nabanggit na natin kamakailan. Merong mga call center na nagsara na. Eh siguro, naghihintay lang ng tamang panahon yan para sumunod na rin sila. Kasi ngayon, ang kasunod na mga nagsisipagsarahan eh mga kumpanya na ng sasakyan. Nako, yes ko. Yung mga manufacturing manufacturers ng mga sasakyan dito sa Pilipinas, katulad ng Honda. Mm.
Oh, sa Wells Fargo, around 700 ang apektado ron na mga empleyado o manggagawa nila, apektado ron. Dito ho sa pagsasara nitong Honda, mga kaibigan, eh almost the same ang apektado na manpower dito na mawawalan ng trabaho, mga kaibigan. At alam ba ninyo, ang sabi dun sa pagsasara ng Wells Fargo, ang ano raw, ang reason o dahilan eh yung vote of yung wala, pagkawala ng tiwala. Vote of no confidence. Ayan, oo. Pagkawala ng tiwala sa gobyerno. Gobyerno. Mga kaibigan. Eh di siyempre, yan yung sinasabi nating magiging epekto. Binigay ko na yung halimbawa. No? Simula pa lang na hindi nating pwedeng i-antagonize eh. Ang mga malalaking bansa na kaalyado naman natin na hindi naman tayo ginagawa ng masama, mga kaibigan. Bakit pinagpipilitan? Yung pala, ang gusto lang nitong administrasyon ay makipag lips to lips sa China. Ano nangyari ngayon? Ayan. Baliktad. Ha? Hindi ba na nalumpo na yung ekonomiya nila? Nadamay ngayon tayo. Yung mismong epekto sa ekonomiya, para na rin COVID yun eh, 19 eh. Nahawa tayo eh sa pagbagsak ng ekonomiya. At ako naniniwala, mga kaibigan, na hindi ito lamang, ha? Ito, hindi lamang itong mga, anong tawag mo dyan, yung mga kumpanyang binanggit. Susunod na yung Nissan. Magsasara na rin yun eh. Yung Mitsubishi, susunod na rin. Mga kaibigan. Oh, di ba nagbigay tayo halimbawa nung hindi tayo nagpadala ng mga sasagupa sa gera nun sa Kuwait? Dahil yun ang kasunduan eh. Tutulong tayo. Parang itong visiting forces agreement, kapag nangailangan ng sundalo rito, magpapadala ang Amerikano kung kailangan. Katulad nung sa Mindanao. Nakita ninyo, di ba? Sila ang nag-provide ng intelligence information lahat doon, di ba? Para malocate, di ba, yung mga drone? Na-locate nila lahat yung mga kuban. Pero ang nakikipag-gera, yung kasi internal ito eh. Di ba? Sundalo natin dahil hindi naman natin kalaban yung Amerika nga. Sinuportahan tayo. Sa pag-locate ng mga yung laban sa terorism. Mga terorista. Nakita ninyo pati sa mga kalamidad. Yung 'di ba sila rin nagpredict noon yung Haiyan? Kaya bago pa lang dumating yung bagyo, nandito na yung mga foreign journalist galing sa Amerika. Di ba? Doon sila inabot sa ano? Malakas eh. Alam mo, malakas yun. Tagang binantayan nila eh. Mga kaibigan eh. Ngayon, yun yung epekto na sinasabi natin, pinagpauna natin dito sa pagkalas natin doon sa kasunduang yan na visiting forces agreement. Kasi manganganib ang security hindi lamang ng Amerika. So, sabi ko sa inyo, di ba, pag nanganib ang security ng Amerika, eh, manganganib din itong mga ibang bansa na kaalyado ng Amerika. Eh, kasi lahat sila umaasa ng security sa Amerika, di ba? Dahil ang may kapasidad talaga, ha, para ika nga magbantay, di ba? Yung Amerika. Walang iba. Walang iba eh. Walang ibang may kakayahan yan eh. Walang ibang superpower na katulad yan. Mga kaibigan, ba't ganun ang ginawa kasi? Di ba? Yan ang mangyayari. Ngayon, sino ang nagsasuffer? Eto pa, nilabas ko yung message nung isang kababayan natin sa ibang bansa. Itong mga magsasarang planta rito, magbubuka sila. Alam mo kung saan? Saan? Sa India. Ayun.
tumutugma yung message sa atin nung isa nating listener. Ha? Nasa column ko kanina yun eh, inilagay ko yun, sinama ko yun eh. Itong mga European countries na meron na engage sa shipping business, hindi na ho sila kumukuha ng Pilipino. May mga Pilipinong nag-apply, hindi sila kinuha. Alam mo ang kinukuha? Indian. Oh, magtataka kayo. Kaya sabi ko nga, tumutugma yun sapagkat merong announcement na itong mga pabrika na ito na magsisipagsara dito sa Pilipinas, lilipat ng kanilang negosyo ng investment sa India. Yun eh, kaya tayo malulumpo. Siyempre, kung maliwanag. Gusto mong ngayon bumili ng sasakyan, yung mga bibili ng sasakyan, eh, o-order ka, ipapadala na lang dito. Maaring mag-iwan na lang siguro sila, kamukha nang nangyari sa panahon ni Cory Aquino noon. Di ba, nagsipagsarahan ng mga pabrika dito, ha, mga kaibigan? O, pagkatapos na palayasin yung base militar, di ba? Yung mga Johnson & Johnson, nagsara yan eh. Naglagay na lang sila ng sales office nila eh. Tipid pa sila sa kwan, sa empleyado. Kasi nung panahon ni Cory, grabe nangyari. Itong mga walang hiyang komunista, di ba? In-infiltrate lahat ng mga pabrika. Di ba? Lahat. Nagpumasok na empleyado. Binuyo yung mga manggagawa, nagtayo ng union. Union. O kaya noon, puro makikita mo, ultimong maliit na restaurant sa panahon ni Cory, nakawelga ang mga empleyado. Paano? Lahat infiltrated na ng pula. Ha? Kaya ngayon, ito, pati itong sa Honda, merong, may mga nagpo-protesta na mga komunista rin eh. Mga kaibigan, komunistang grupo eh. Ibig sabihin, yan ang mangyayari. Di ba? Nagaharing uri na itong mga komunista dito sa ating bansa. Nagtataka nga tayo, galit daw sila sa komunista, pero nakikipag-usap sila sa komunista. yun ang ipagtaka ninyo. Kaya gustong-gusto nila, hinaan sila yung BP. Kaya tuwan-tuwa si Joe Masison. Kasi palapit sila ng palapit. Yan. Dahil kapag nangyari yan, tuluyan ng nasira, nagsara ang pintuan sa relasyon ng Pilipinas at ng Amerika, mga kaibigan, sila ang iniisip nila, sila na ang papalit sa gobyerno. Di ba? Kasi wala nang pagpipilian eh, mga kaibigan eh. Ngayon, kaya to si Presidente Duterte, baka akala ninyo hindi infiltrated ng komunista yan. Matagal na, naglagay pa nga siya ng mga komunista eh. Yan, may mga kasama yan sa ibaba, di ba? Sa ilalim, na hindi lang alam. Kung alam man, binabaliwala ng gobyerno. Kaya mahirap po eh. Ang magsasuffer nito, madadamay ang buong sambayan ng Pilipino. Ang nang-away lang, itong si Presidente Duterte, madadamay ang mga mamamayang Pilipino. At saka, hindi pa nakikita ng iba. Uutang tayo, di ba? Sa ibang bansa. Wala na. Ngayon, magkakahigpitan. Wala na. Saan tayo kukuha? Wala nang pangutangan. Anong bansa kayo uta? Sa China? Di mo utang kayo. Pautangin kayo ng virus. Maghihigpit ang International Monetary Fund, ang World Bank, maghihigpit. Higpitan na yung China eh. Wala na ho eh, mga kaibigan eh. Dito po kasi sa programa natin, puro totoo lang eh. May narinig ba kayo dyan na iba na nagsalita sa magiging epekto niyan? Wala. Kami lang eh, kung meron man magsalita ngayon, huli na sila. Wala na. Ngayon na lang nila sasabihin yan. Mga kaibigan, saka nangyayari na. tayo hindi pa ho sinisintensyahan yung BFA. Sinasabi na natin na pagka yan tinuloy ninyo, ito mangyayari sa Pilipinas. Ang magsasuffer ang buong Pilipinas, baka akala ninyo. Isipin mo, may nakahandang tulong sa atin ng China, hindi matutuloy na yun. Wala na. Amerika, tutulong mo tayo, hindi na.
Oh. Pinutol mo na. Hindi yun. Alam mo, may mga negosyo pang iba rito na kailangan din nilang umutang sa ibang bansa. Oh. Sa mga bangko, sa ibang bansa. Ina pinatatakbo ng ibang bansa. Oo. Oh. Paano sila pautangin? Ayun na nga. Diba? Higpitan na rin yan. Wala na. Magkakahigpitan. Yan yung sinasabi namin sa inyo na sanksyon. Mm-hmm. Susunod-sunod na yan eh. Anong taon tayo ngayon? 2020? Oh. Isipin ninyo ang susunod na eleksyon eh. 2022 pa. Mm-hmm. Dalawang taon. Ha? Pagka ho yan, hindi na ayos. Ha? Hindi ho na nalunasan. Eh, paligay ko, during this administration, wala nang lunas yan. Eh. Wala na. Hindi na. Kaya ang gagawin na lang natin, umasa tayo na maging mabilis ang paglipas ng panahon. Oo. Ha? At makarating na tayo sa 2022 para maisalba o kaya muling makabangon ng Pilipinas. Hmm. Oo. Hindi pa yan. Sinasabi ko sa inyo, ha? Pwede na rin maputol ang mga OFW natin. Wala na. Ha? Hindi na rin kukuha muna. Stop muna nila ang pagkuha ng kuhan. Alam niyo yung rally, di ba nagsagawa ng rally yata? Mm-hmm. Kamakailan. Oh, eh para manawagan silang ano ba papanawagan laro? Mag-resign. Oh, mag-resign na siya pa. Mag-resign. Alam niyo, yung rally hindi na ho. Ito, Peter, di ba? Sinabi mo nga kanina. Hindi na yan ang pwedeng magpabago sa gobyerno ngayon. Kung tutusin nyo, ano unang kinagalit natin nung bumagsak si Marcos sa poder ng kapangyarihan? O, kahit binabanatan natin si Marcos sa panahon niya, mga kaibigan, ano ang hindi natin nagustuhan? Hindi tayo nagalit sa kung ano. Ang ikinagalit natin, yung mali. Na pagpapalit ng namumuno sa gobyerno. Mm. Kasi ang dapat pumalit kay Marcos noon, si Tolentino eh. Mm. Yun ang konstitusyon eh. Nasira. Sira. Sinira yung konstitusyon. Kaya nga, gumawa ng panibagong konstitusyon eh. Mm. Di ba? Para i-justify yung pagluklok ni Cory Aquino sa poder ng kapangyarihan. Dahil wala siyang pinangahawakan eh. Walang legal basis yung kanyang kuan eh, yung kanyang presidency. Nagkaroon muna ng revolutionary government. Kaya nga, dahil inabolish. Mm. Oh. Para ma-abolish yung ano. Ngayon, siguro, ano man ang mga binabalak ng gobyerno ngayon, kasalukuyan, yung mga federali, wala na lahat yan. Wala na. Wala na lahat yan. People's power, minsan lang yan. Hindi pa yun eh. Dito lamang sa pagbagsak ng kabuhayan ng Pilipinas, mga kaibigan, sino pa maniniwala dyan? Sa mga isinusulong ninyong constitutional change, ha? Ang talagang primary concern ngayon ng tao, ekonomiya. Ekonomiya, tsaka itong, lalo na, hindi na-address, ha? Oo. Walang na-address. Alam mo ba, sabi ni Panelo? Oo. Wala raw epekto yun sa ekonomiya. Pwede bang wala? Kumpanya yun. Malalaking kumpanya. Ewan mo. Wala. Sino ba? Minamaliit niya. Sino ba ekonomista na kausap niya? Wala siya. Baka makinista ng nakausap niya yung anino niya. Mga kaibigan. Sipin ninyo, wala raw epekto. Kasi daw, meron daw naman mga proyekto ang gobyerno ngayon. Yun daw, build. Eh, matagal na natin sinasabi yan, tinatanong eh. Anong papasukan niya? Construction? Eh, inchik nga nagtatrabaho dyan sa build nyo eh. China nga ang maano dyan eh. Oh. Eh ngayon, may crisis sa China. Tsaka pag, alibawa, buksan man nila sa Pilipino yan, isipin mo eh, dito eh, hindi naman ganyan ang trabaho nila, magaganda trabaho nila sa pabrika ng kwan eh, ng mga sasakyan eh. Oh. Sa bangko, di ba? Yung pagtatrabaho mo ng construction, ay, mga kaibigan, sira na mga ulo nito. Ha? Wala na ho. Sipin ninyo, umpisa pa lang yan. Yan sinasabi natin yan.
Pero yung konti na yan, eh napakalaking epekto niyan. Paano kung sumunod na yung call center? Gaano karami na bubuhay dyan? Ang dami dyan. Eh call center, puro mga foreign ano yan eh. Oo, takang lalaki ng sweldo niya. Oo. Dito, lalo mang call center ang incheck, meron puro pogo yan eh. Oo. Mga kaibigan eh. Oo. Eh yun ang sinasabi natin. Ang pinaka, tingin mo, hindi na-address itong immigration, yung issue sa corruption ng immigration. Uh-oh. Akalain mo eh, nabalitaan namin na balak palang isa sa ipalit sa ipuesto dyan sa airport, yung dating naupo na nakuha na OIC Commissioner ng Immigration. Eh, daming kinasangkutan nun. Yun nga ang dahilan ba't kami nag-rally nun sa harap ng DOJ. Hinihiling namin ng resignation o pagpapatalsik kay Dilima sa pwesto eh. Sapagkat yung taong yun, si Roy Ledesma, ang pangalan nun eh, lawyer yun eh, si Rolando Ledesma. Eh mga kaibigan, yun ang dahilan yung pong aming ginawang kilos protesta eh. Akalain ninyo yung 14 na Taiwanese na nahuli sa, kwan eh, sa fraud dyan eh. 14 yung Taiwanese. I-deport nila sa China. Nagalit ang Taiwan nun eh. Muntik nang masira ang relasyon ng Pilipinas at ng Taiwan. Kaya tayo nagsagawa ng ano no, ng kilos protesta. Inihiling namin ang pagsibak o resignation itong si Dilima. 2011 yun. Isipin nyo, daming ginawang katarantaduhan niya sa immigration. Nabalitaan natin siya ang isa sa ilalagay doon. Nako, Diyos ko. Eh, bata ni Dilima yun, tsaka ni Pinoy eh. Mm. Oo. Ngayon, eh, naisulat natin kanina, umatras na yata. Mm. Ha, pagkatapos nating isulat, mabuti naman. No. Mga kaibigan, kasi hindi naman itong ginagawa ni Morente sa immigration, hindi ho ito yung mga solusyon para ano eh, masawata yung pong katiwalian. Ang unang-unang hakbang dyan, ang dapat gawin, itong kumilos, ito si Guevara ng DOJ para pawalang visa yung pong visa upon arrival na circular. Ayaw, ano? Ayaw galaw. Ba't di nila ginagalaw? Oh. Magtaka kayo, ah, mga kaibigan. Talagang napakalakas ng incheck dito. Ano pa ikakapit mo dyan eh? Ito pa masama. Dikit ng dikit itong mga opisyal ng gobyerno sa incheck. Samantalang ang China mismo, mga kaibigan, ang China mismo, sinasabi nila na binabalaan na nila yung mga mamamayan nila na nandito, nagtatrabaho sa Pogo. Illegal. Mm. Lahat na illegal. Ha? Halos lahat siya illegal eh. Mga kaibigan eh. Oh. Ayon ito ha, sa mismong ambassador ng Pilipinas doon sa China. Eh, kinansila na ng China yung pong pasaporte ng lahat ng kanilang mamamayan na sangkot sa Philippine Offshore Gaming Operation, mga kaibigan. At pinababalik na sila. Kung hindi sila babalik, kansilado ang passport nila. Yun. Eh, nag-lapse na eh. Yung binigay sa kanilang peche, yung deadline eh. Mm. February 4 pala eh. Mm. Isipin mo, ngayon lang lumabas ito. Paano ngayon yan? Nagtataka tayo, yung China, gusto na nilang ipatigil yung pogo dito. Oo. Nakiusap pa nga sa gobyerno yan, matanda mo, noong nakaraan taon eh, di ba? Mm. Patigil nyo na kasi apektado ekonomiya nila eh. Dahil sa money laundering eh. Mm. Di ba? Oh. At saka, eto, mayat maya, kanina, meron na namang sindikato na nangidnap, di ba? No. Ang trabaho, magpautang tapos kikidnapin yung umutang. Mm. Ha? Para palaki ng palaki yung babayaran niya, di ba? Mahabang buhay na siyang pagbabayarin nung kahit mabayaran niya yung kapital ng utang niya. Di ba? Sindikato na eh. Mga kaibigan. Isipin ninyo, nakapagtataka ito. Bakit tayo
Eh, continuous. Oo. Binabaliwala natin itong kwan. Mahal na ng gobyerno yung Pogo. Sabi nga eh, franchise rin yung Pogo eh. Ayun nga. Di ba? Franchise din yan eh. Oh. Kaya lang, inaabuso, yan ang maliwanag na pag-abuso sa franchise. Bakit? Oo. Eh, dahil sa yung mga ginagawa nilang ano eh. Hindi Congress o Kamara ang nag-i-issue ng franchise nito. Mm. Inaabuso ng PAGCOR. PAGCOR. Ha? Ang may prangkisa, PAGCOR. Sila. Oh. Paano nilang na-delegate yung prangkisa nila? Yun. Ang talagang may prangkisa eh, yung PAGCOR lang. Oo. Oh. Mga kaibigan eh. Oh. Hindi ba malaking kawalanghiyaan yan? Oh, bakit dito tuloy ang Pogo? Samantalang sa Pasig, ha, ito maganda. Si Bico Soto. Oo. Mabuti pa ito eh. May political will itong mamang. Hindi batang political will. May pagka-nationalist itong batang ito, mga kaibigan. Pa. Although sa nakaraan, hindi natin nagustuhan ang tabas ng bunganga nito. Eh pero, hindi naman natin pwedeng husgahan doon sa ginawa niya lang na yun eh. Oo. Kaya sabi ko sa inyo, ang pag-aaralan nyo talaga sa mga ganyan politiko, yung magiging track record nila. O, simula, hindi maganda. Ito, unti-unti, nagpapakita ng pagiging makabayan. Ito ang kailangan natin eh, mga kaibigan eh. O, pinasara yung pong Chinese restaurant dyan sa Pasig, mga kaibigan. At saka, ang balak yata, isa-isahin na yan. Isa-isahin na. Oh. Yung mga Chinese establishment dyan sa buong Pasig. Hindi sumusunod sa batas. Oo. Bakit itong national government natin eh? Wala eh. Walang ginagawa. Walang ganyang will. Ha? Mga kaibigan. Mm-hmm. Dyan pa kayo, huling ano na kayo eh. Kumbaga sa kuwan eh. Kung kailan kayo dumikit, napahamak pa eh. May jinx yata kayo eh. Oh, yan nga. Minalas ang China sa inyo. Minalas. At ang mga Pilipino, minalas sa inyo. Oo. Hindi ba? Mamalasin tayo, mga kaibigan. Isipin ninyo. Oh, diyan sa Kwan, sa Pasig ha. Eh, meron daw binuo si Kwan, si Soto na grupo na susubaybay dyan sa mga yan. Kung sino yung mga incheck na yan ng mga walang karapatang mamalagi rito sa Pilipinas. Halimbawa, wala silang kaukulang mga papeles. Mm. Oh. Eh bakit ang national government natin walang ganyan? Oh. Kinotolerate pa nga, kinukonsinti. Oh. Alam na kriminal, may record, pinapapasok. At ang masama, itong di ba, si Immigration Commissioner, kunyari eh, gumagawa ng hakbang, di ba? Oo. Oh. Kunyari, nirelieve, yung pala, bibigyan na mas magandang pwesto. Eh, sinong maniniwalang hindi kayo nagkakakwartar yan? Diba? Kasali ka dyan eh. Oh. Ngayon, eh, ang sinasabi nito, humihingi raw siya ng tulong sa National Bureau of Investigation para ma-identify yung mga sangkot doon sa ano, sa human trafficking ng mga incheck doon sa visa upon arrival. Oh, pati yung kwan, yung mga kasangkot dito na travel agency. Sus malosep. Hindi mo kilala, pinangalanan na nga sila. Hindi mo pa rin kilala, nandiyan mismo sa opisina mo. Ah, at yung mga incheck na kasabwat nila ritong travel agency, lagi nagpupunta dyan sa opisina nyo eh. Mm. Ba't hindi mo kilala yan? Mamaang-maangan eh. Oh, mga kaibigan, anong klaseng katarantaduhan yan? At saka sino maniniwala dito Morente. Kay Morente. Eh, magpapatupad ng reforma sa immigration, eh hindi ikaw yun dapat magpatupad. Di ba? Kasi mansyado yung ano mo eh. Yung kuhan mo eh, credibility mo eh. Wala ka ng credibility. Wala na. Oh. Mm. Walang credibility ng ano eh.
Kaya Duterte ka na lang may credibility. Oo, kumbaga sa sakit. Eto si Juan, si Morente, mga kaibigan, eh respirator nito si Duterte lang. Oo. Ha? Wala nang credibility dito, respirator ng credibility niya. Kaya, yun. Kaya yung mismong institusyon na immigration nawala ng credibility. Oo. Na nandiyan kape. Tama. Oo. Oh. Yun eh. Wala ni lahat 'yan. Lugmok na 'yan. Kahit paano magkakaroon ng ano eh, 'di ba? Oo. Oh. Isa lang ang solusyon, immediate action. Eh unang-una, itigil na 'yung 'yun, visa upon arrival. Patapos, ayan oh, base na rin sa direktiba ng Chinese government. Pauwi na lahat 'yan. Hulihin niyo na lahat 'yan. Lahat 'yan illegal na 'yan eh. Illegal na. Oh. Eh ilang araw ba pwede sila mamalagi rito? Mm. 'Di ba? Yan nga. Mga kaibigan, eh hanggang ngayon nandito sila, nagsisipagtrabaho. Oh, yung mga restaurant, yung mga establishment. Oh, i-parade nyo sa MBI, 'yun ang dapat gawin ng MBI. Oh, 'yun ang sinasabi ni Soto. Kasi ang immigration hindi pwede. Mm. Protektado nila 'yan, eh. Oh. Nagbayad sa kanila 'yan eh. Nagsuhol sa kanila 'yan eh. May tara 'yan eh. Oh. Mm. Hindi, di ba sila nga nag-facilitate ng pagpasok niyan dito? Tapos, lahat itong mga sangkot dyan, mula kay Morente, simba kina kayo? Lahat, oo. Sampahan kayo ng kaso. Mm. Ha? Treason ng kaso niyo dapat eh. Mm. Hindi pa pangkaraniwang anti-grap. Oh. Ang kaso niyo dapat, treason. Ha? Pagtataksil. Sa sambayan ng Pilipino. O ngayon, mayroon daw mga ipapatawag doon si Risa Ontiveros, mga kaibigan. Mayroon daw isa pang whistleblower na lulutang yeah. Para i-corroborate yung mga statement na na isiniwalat ni Chong. Doon sa Kwan sa unang pagdinig. Ang tawag nito. Si Juan, LSD Chong. Ang duda rito eh, ang lulutang daw yung Joseph Quezon eh. Mga kaibigan eh. Ha? Kilabot din yun. Hindi, yung Joseph Quezon, yun yung pinagbabanata natin na nakadistino rin sa Clark. Ah, oo. Na pinalitan ng anak ni Lito Lapid. Ayun, oo. Mga kaibigan, yung pasimuno ron, eh mukhang kagalit nito yung counterpart niya sa NAIA na si Dennis Pisngi, mga kaibigan, no? Yung pinangalanan, yung Dennis Robles. Ewan ko ha, bali-balita kasing nasagap natin, itong sinasabi ni Risa Ontiveros na bago niyang witness na ilulutang sa Senado eh yun si Juan si ano Quezon yung sinibak doon sa airport patapos nating pagbabanatan yung ano ngayon alam nyo sino makapagsasabi ng maraming alam diyan maraming nalalaman diyan kung totohanan yan Senator Ontiveros subukan mong kausapin. Kung hindi mo maipatatawag, eh si Jerry Yap. Si Jerry Yap. Oh. Yan ang marami alam dyan eh. Mga kaibigan eh. Detalyado, sasabihin sa'yo. Kung sino-sino yung mga hinayupak na yan at kung ano mga ginagawa nila na dyan sa investigasyon na isinasagawa mo, hindi mo alam. Mm. Ha? O, halimbawa, si Chong, baka hindi mo alam yan. Kasama yan eh. Mm. Kasama yan sa sindikato. Kinuwento nga natin nung nakaraan, di ba? Na yan, umaalma kasi duda siya, binubukulan sila. Hindi dinideklara lahat kung ilan yung nagbayad. Sinasabi niya nun dyan sa grupong yan, na ba maging transparent tayo. Ibig sabihin eh, nagkakabukulan. Di ba? Kaya umaman yun eh, yung isa dyan, yung Binsol. Mm. Denden Binsol na yon mga kaibigan. Limang bahay nun. Sipin mo yung weekly naging dalawang linggo na bago ibigay. Pagkatapos
Naging 3 linggo, naging 1 buwan, naging 2 buwan. Ako. Yung pala, nagpapatayo na ng bahay. Ha? Eh, kinuha niya pati yung party ng mga kasama niya. Diyan po sa, kuan, sa sindikato nila sa immigration, yan pong human trafficking. At yung partihan niya na pinaparty nila dyan, hindi ho lang yan galing dyan sa Chinese. Yung pang, ano yan, arrival yan eh. Hmm. Yung sinasabi ninyong sindikato eh. Eh, paano yung departure? Paano oh, mga kaibigan. Doon pa lang sa mga, yung mga, anong tawag mo dyan? Yung tourist workers. Pinoy tourist workers. Oh, 45,000 ang isang ulo nun eh. Eh, sa incheck, magkano? 10,000 lang eh. Mga kaibigan mas eh. Malaki. Yung palace, mas malaki. Oh, pagkatapos yung escort nila. Halimbawa, criminal. Hmm. Papasok, ba may escort pang ano yung immigration yun, may bodyguard pa immigration yun, hanggang sa umuwi yun. Oh, kasi hindi yun nila pwedeng bitawan yun, baka makalawit ng iba yun. Di ba? Magkakabistuhan, ba't nandito yan? Eh, criminal yan, blacklisted yan. Pag may nakasilip, di ba? Oh, yun po, mas malaki yung mga kita ron. Ha? Hindi lang yan, yung sinasabi ni Senator Ontivero sa kanyang investigasyon. O, katulad yung jail dyan sa Bikutan. Lahat ng sindikato nandyan, ni-raid ng polis yan. Di ba nalaman, na-discovery? May sugalan, may alak. Lahat yan, mga kaibigan. May takas. Ha? Permit, ha? Permit, magpapagamot. Paglabas na, hindi na sa ospital ang punta. Mga kaibigan, tatakas na yun. Yun naman mga gago, alam na tatakas yun. Patatakasin kasi nagbigay ng malaking halaga yun. Million-million ang pinaghahatian yan. Mga kaibigan, para patakasin mo yun, eh kung ano mo yun, cargo mo yun, di ba? Oo. Ikaw ang mananagot, dapat matanggal ka sa trabaho eh. Di ba? Pero pinapasok nila yun. Bakit? Yun ang ibig sabihin na malaki, malakihan. Di ba? Ipinagpapalit yung ano? Pwesto. Yung pwesto mo, pwede kang masibak sa serbisyo, di ba? Bakit nila itinataya yun? Kasi pwede na sila magretiro sa laki ng pera. Kapalit nung pagpapatakas ng mga bilanggo na mga dayuhan. Balikan natin itong mga nagsipagsara na kumpanya dito sa Pilipinas. Ah, nga ba sinasabi natin eh. Alam nyo, dahil sa kasaysayan ng mga nakaraan, hindi na natin kailangang maging ekonomista para malaman natin ito. Nagtataka naman tayo, yung tagapagsalita ng Malacanang na si Panelo, abogadong naturingan, mga kaibigan, pero yung simpleng bagay, minamaliit niya pa eh. Mm-hmm. Na yun daw 700 na matatanggal doon sa Honda, mga kaibigan, hindi raw makaka-apekto yun sa ekonomiya ng bansa natin. Sipin ninyo yan. Bukod sa Honda, magsasara na sigurado Nokia. Ayun. Nokia. Wala na rin. Nissan. Kotse yun eh. Mga kaibigan eh. Ha? Ayan po. Ha? Nanganganib na ang hanap buhay ng ilan libong Pilipino. Ha? Dito sa mga mangyayaring ito. Nasa 700 yung mawawala ng trabaho. Sa Nokia, Technology Center Philippines, sa third quarter nitong 2020. Sabi ng Nokia, ano ba sabi nito? Ang sabi nila, kuwan daw,
humigpit ang kompetisyon at lumaki ang kanilang gastos, kaya kailangan na nilang magbawas ng mga research and development office para mapanatili ang kanilang operasyon. Nakita na ninyo? Ano ibig sabihin nun? Nagdagsaan yung China rito eh. Oo. Di ba? Mga cellphone. Yung Huawei. Oo. Di ba? Oo. Natanggal naman sa trabaho o matatanggal sa trabaho itong 700 din sa Wells Fargo. Ayan, ha? Mga kaibigan. Nasa 50 technical worker na lang ang ititira sa pagtatapos ng taon dahil sa downsizing ng kumpanya. Ano to? Yung ano na to eh? Retrenchment? Ha? Ang tawag dyan, di ba? Pabawas ang pabawas. Oo. Nanganganib na rin, isara ang planta ng Nissan sa Santa Rosa, Laguna. Oh, dahil nalulugi ito ng 28% sa taunang kita nila at pagbaba ng 6% sa global sales ng kanilang kumpanya. Sa global, maliit eh. Oo. 6%. Eh, pero dito, 28%. May epekto sa kanilang rock bottom ang pagpapatalsik sa kumpanya ng dati raw ni San Chairman ni si Carlos Gozon ba yan? Mm-hmm. Yun dun sa Kwan. O ano bang ano ron? Ano ba pronunciation dun? May ano yan, may kaso kasi ron eh. Ayan. Pero ito, eh mga pananalita lang nila ito na para hindi makaupend sa gobyerno. Hindi katulad nitong ating presidente na kahit ano sinasabi, mga put, ayan, di ba? Mga hin, yan. Masyadong ano. Mga anak kayo ng po. Ayan, mga ganyan, di ba? Oh, hindi naman kailangan yun. Unnecessary statement. Ha? Oh, yung Honda, sarado na. Ibig sabihin dyan, wala nang tiwala dito sa... Tsaka ano? Wala nang tiwala sa gobyerno natin at sa business climate dito. Oh, wala na eh. Kasi, ano eh, lahat nakakapasok na eh. Wala na. Ultimong ukay-ukay, delikado yan eh. Lalo ngayon, pagka ang ukay-ukay mo galing China, nako, mag-iingat kayo. Kayo magsusuot niyan. Niyo kayo ihipo niyan. Ha? Lahat na eh. Lahat. Basta galing doon. Wala na eh. Lahat, hindi mo na pwedeng pagtiwalaan eh. Kaya apektado talaga ng malaki, ekonomiya. Ngayon, kung gusto ninyong magbaka sakali, di okay naman kung walang mahahawa sa inyo. Ha? Minimal, sabi pala ni Panelo, minimal economic impact ha? Ang epekto. Eh, baka animal impact yan. Eh, oo, hindi minimal yan. Animal. Sila, laging ano, dinadownplay. Oh. Ganun ang strategy. Tsaka ano ha, itong mga pinag-uusapan nating issue, tandaan nila, Peter, ito importanteng issue. Importante yan. Hindi yan prangkisa ng ABS-CBN, hindi yan drugs, wala na yan eh. May kinalaman yan sa buhay natin eh. Hindi nila sinasabi na kaya maraming drugs dito, nandito yung gumagawa ng drugs eh. Nakakapasok dito eh, di ba? Mga kriminal galing China. Nakapasok dito eh. Yun ang sabi ng China. Alam namin kung sino yung mga kriminal na nandyan. May listahan pala sila. Sabi naman ng gobyerno rito, inaalam na raw nila, immigration ha, inaalam na raw nila kung sino yung mga may record dyan sa China. Eh gago pala kayo eh. Ba't nyo pinapasok? Di ba? Pwede bang di nyo? Ngayon sasabihin nyo, alamin nyo. Eh, mayroong listahan yan eh. Di ba? Yung sinasabi natin. Droga, bakit? Eh, nandito yung nagluluto eh. Di ba? Nakakapasok dito eh. Ano gagawin mo? Mangungunti ba yan? Pogong yan eh. Yan ang naging ano eh. Di ba? Pati droga, mapasok yan. Ay, kaya nga, kasi nga, yung gumagawa, yung magluluto, nakakapasok dito, yung chemist, kung tawagin nila, di ba? Oh. Pati mga prostitute, nakapasok dito. Mga kriminal, nandito dito.
Kaya kita ninyo ang kidnapping, katakot-takot. Oh. Magagawa ba yan ng isang taong hindi kriminal? Kikidnap ka ng mga kababayan mo. Dito nyo gagawin yung kahayupan ninyong mga hindropot kayo. China, go home! A Chinese pala.